Hi guys, welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para updated ka kung may bago akong video na i-upload. Sa araw na ito guys, may i-share ako sa inyo ng mga sounds effect na ginagamit ng mga YouTuber. Kung gusto niyo itong ma-download guys, click mo lang ang description sa baba para ma-download mo ang mga sound effect. So tara na, let's go! Bruh. No, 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 no. Run. Wow!